idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Inte nga ro darugyan nga basa. Ti pagkasalitaan. Idi kalman laeng ni pagayam tayong anatin Arman nga napolwan. Sagudahin nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadamaak nga agmamap iti first floor iti sirok ti duwa kad saaran nga hotel nga pagpapayak akas janitor bellboy pay. Iti makitak iti counter manong nemi nga daw mas asideg nga napintas abalasang. Rabi imanong takinitak ti sa oras ti cellphone ko ket alas 7. Tondo ako may check-in nga may mesa. Mohon. Sila malasing ko dati nga babae. Baka madamdama, sumarununton na tayo lalaki. Baka nawa, intun makastrekan, makauli kan, sumrek limited kang kuha na kwarto. Texan nantun, adak iti room, adak ti second floor, room 69. Naku nanan to agad. Siki umaya kon. Ano dyan lalaki. Atot kasta pampaspasamak manong uwain. Umuna dyan babae, sumarunong to dyan lalaki. Tapno saan da nga makita siguro nga gidanda nga sumrek iti hotel. Sigurado, short time data. Uno saan kat overnight. Ay, manong name agyanak iti hotel. Ngem sa anak aman nirip. Hanga kas karida do mamanong name ang agistorya. Iyaramidan ta kano ti apot di bubeda. Tapno di kasta mapanda di bubeda kat sumirip da iti baba. Pakpakawan. Siya kakit no makaare makakit di idaras ko basit agawid. Makadalusak lagi din. Kaya nawan ti napatig-unay nga magtatek nga isurot ka dagiti ag-check-in. No gusto nga nabi man name kita nalakalain nagtrabaho. Dano ti aldaw dagiti umay check-in nga dagiti biyahero lalalo ka dagiti businessman. Siyempre adu dagiti baggage ta tumulong at agbagkat nga mangiuli mangisirre. Ngem no gusto nga nabi man name kita paisi-isi nagsisimak latamot ano sindo dagiti somre. Ada pa ilakay nakaububin di kaduana. Ay yaw. Anak nga usarin na di lakay. Bayag na, uno na nga ta. Kung kuna. Hindi, manong name iti payapayan na ni Mang Silvia iti counter. Ano man? Abay manang. Nakita mo iti si Marek? Ngayon muli? Uwin, abay. Masabol na ka no ti ko Ana? Ano timbaganan, nalipatak mo ten. Kamang gumata. Agpilit sabon. Di na kahit sabon dito hotel. Ay, hindi doon nakasurat. Kagumata samon tumapanitid. Kasanon manang noon dati kadwanan. Sinaudsod ko nga rin apa yung may mesa. Kumay ka nung dumanon yung boyfriend na. Boyfriend na, wano lalaki na. Diyan na mo? Kasi lang, damok mo na makita isuda. Damo ka makita. Napindas man nga niya. Napindas nga miti siya. Ni manang mo. Napindas ka din ni baka mo. Di ka mailiw ka na bakit ba? Kahit mailiw, wag nagpakadakan ka. Kahit saan ka palubusan. Ang pala ko mo, dati damat na palubusan na.
Saan ka lang mabanan, tadakdot ako na kahit mo. Ala ni Manang, di kakas-kas ta Loko, ang ka lang. Loko na dyan, Manang karing. Bagay, talaga pito. Diferensya tawid mo, 35 na eh. 28 ko. Pakaotog na tama dito. Kaano pa kami nga nabayag sa nabalon. Po, manong mapaggumatang sa sabon. Ito siguro matlako dito, chunky na. Galasutson. Hindi ito nakagata nga kon manong nemi, nagsubliak ba't lang ti hotel, kit ko na ni Manang Klaring. Gaya na yun. Baka dito lalakin Manang, awampay. Nagsalutsud ko man na. Apay, salutsud ko mapay lang. Umuli lang ta na. Mabalin na tumuli. Nga, dyan din ang pagunyan. Baga na, ada mo pang kudanunan ko na na. Nga maumat pa eh. Sir, ingay ito din. Inahalak mo tayo manong name iti map, kenti timba, ti sarunok nga mapanti, panakaali manong name iti second floor. Hindi man danong ko ti room. Nga ayan, ti babae. Sundeda, ma'am, dati bellboy, dati sabon ng orderyo. Mabit lang. Idi lukat na tirita o manong name ni ipasabat. Ti banglo. Ano nung ti sabon, ma'am? Anak usar ti sabon. Hanga pagdigos. Yung nakandigos ka sa mata, nakabangbanglo ka. Bastos ka. Hangas parang kinam kanya. Sorry, ma'am. I-report ko iti management, ha? Ala ni ma'am. Dakas ka diti mga agrokbab, iti kasken ka. Pudno mo, apag dius ka pa lang kat nagbanglo ka matin. Alam mo ito yung sabon. Diyos ng bera. Sana intragip ngayon libag. Pag! Dala masapol mo ang makita mo. Hindi ko masapol na, baka masapol ti ko baka pagkatang ti makan. Gaglakot impanada, tapos hindi, baka gaman gumatang ti panada. Una sa angat, gaman gumatang ti kastoy, kat pagkaldo, baka ko na. Andok kasi siya ka, hamat nga rin ng hotel, restaurant yan mi. Ngayon, taas na nung kapagkatang ka na kitay instant noodles. Intrapin ko manong name tinagmap. Tandanik malpasin manong nemi, idita damangit ko. Timalyawa. Oo, mat. Sino nga dati ang sit. Naulit man naman. Sit ka nga, sit dita. Siyak timasapol mo di Mr. Bellboy, hotel boy, kanong Mr. Janitor, doon na sa akin, Johnny, kanong natana. Hindi lumabasak manong nemi itiridaw, ti babae nga awampay kaduana kung naktadimot pa yung jak pinakita nga day muli nga lalaki. Bigla nga naglukat. Ah? Sige nga yung nagsitsit. Sit, ma'am. Wen. Tapi lang sit-sitan ka. Abe, ma'am. Ito pagkatang mo? Awan? Ano nga ron? Awan o bramon? Nakagdalos di sa third floor. Umay kabila to eh. Hana? Sumrik ka. Taapay ko ma'am. Sumrik ka, di baga. Anong namin di sok? Titimpak ang tiya. Pagmamap ko. Di naman wayaan tiri daw. Sumrik ka, unam no, di mo't wayaan tiri daw. Ay ba na ya? Hindi ta, sumrik ka. Ano namin ti magam? Sumrik ka. Sige, sumrik ka. Indrakip na matintiri daw sa nainlak. Alam, ma'am. Mati dati, ma'am. May panit ka na kami, ma'am. Nga sumsumurik kami ti kwarto no. Ada, nagyan na. Madi ano, awan ti pamakada no. Panangayap kang kati customer. Inayaban kami. Abi ngamin, kasapulat ti kasasarita.
Ada trabaho, madamdaman tugo ka. Pag tugaw ka nga dapat tugawin ta, lamisaan na. Bueno, dito latan, iking tikatre. No itay kat nakabado manong, imitakat nakabalabal kang kuha na dito aliya. Nagkapuiti ba niyo siguro, nagdigos. Inusar na siguro tayo sabon nga pinagatang na. Dasawa mo? Andan. Adamay sang anak min. Napindas di makat mo? Una. Guwapo ka. Siya nga napindas ni Mrs. ko. Ano trabaho ni Mrs.? Tawan. Agay, ayawan ka na dyan, anak min. Sino nga tikadwa na? No kasto nga naka-duty ka. Kaya anak ko. Awan ti kadwa na? Awan. Di damot man ano? Bukod din niyo pala yun. Bukod min. Oh, may panggap ka ni kanya, tiba salitaan ta? Ninagan, di mo pa among jak pa imbagakin ka, ninagan mo. Siyak ni Candy. Siyak ba't ni Dulce? Nuko ka. Ilocano Dulce, Ilocano ti Dulce, Candy ke Dulce. O na? Ano nga ron? Ti Dulce ket Spanish. Ti Spanish ti Candy ket Dulce. Ay kasta? Ano ti Ilocano na? Mulmul. Nagkataho mo't manong mulmul. Wala ta, Candy, mulmul. Candy tinagan ko. Sika? Arman? Ay, gul ka. Apa nga gana itan, dan sakit may sa oras mo, nasuro ka may sa oras mo. Nagdo oras pa yun na. Apa, di ba, umay tingin ka doon? Ininchan naktiloko. Ano? Tapay lang aramin din ang tikastoy. Boyfriend mo, kamalalak. Ano? Bakit kuha na nga may iliwa? Nagalas. Silaklag bagtit. Apa yung bagtit ka? No saan nga mapagustuhan, tirik na kagbagtita. Delikado ka rin. Sige tayo. Rumara. Basit-sit-sitan na. Di mo kaya? Ha? May ganun? Please? Doon di mo kaya't kang bagtita. Agulang-ulang dito nga iriyak-iriyak. Agpukpuk kang ikis. Ipamtiliw ko. Baka nalalaing ka, tubugin ka. Diyos ko, dakalabaso, manakaawat ti Diyos, nutaduma. Diyos ko. Okay? Di mo kaya? Kinuna naman ang naming it inikat ng tinibalabal at walya ti baginap. Oh. Diyos ko. Di ka may ayot ka sa papagi. Ano go tek man ang naming ubing kinapimpintas dito nga babae yung di bakit. Tilangin mansanas iribaro kong namanong nagpintas. Tinasipok ka lang ang legs na. Kanti babaen ti pusong na. Nagmayat ka din nga kanan. Oh, niya pala Ryan. Una kita sige. Naglisi ka nga natitagada. Oh. May mayat man na matmatan manong na imitin na ganda. Oh, manong. Sika ko matikastoy. Itarayam gari. Uno tumaray ka amang paklib kang kuwana. Kanya pala no rayam. Uy, anginan ako. Subsumray kan di angin ti posag ko. Umay ka na. Nga pa yung harod manong. Inikat ko di t-shirt ko ha. Nakalalis to kinikat ti pantalong ken short ko ko lang.
brief laing ang tinabati ko nam. Hindi so magpatak iti katre. Nakalalis to anong name nga ng batog kanya. Siyak matinti akin unag kat ni rinugyan ako ni romansa. Oh, iti kiti bibig ko anong name nagkimas. Iti kiti bibig na. Sana palang dilpatan. Iruarte dila na kit pakunot na. Oh, nagbangnot isang aw na. Oh, sana yung pababati ulo na anong name nagkan na titingin ko na. Sana yung nagkan di marukong ko. Pagpintasan naman ng nemi na matyuak, naputawak, letan. Uy, kasta ko na yung matin manong nemi ti alisto na nagruman sa kanya ko na. Sana yung pababa na mga anin tilog. Oh, wow, dakdakkel ngim ni daddy. Ana? Dakdakkel at kukom ngim na tayo may kumamangalak. Mang paragsak kanya. Wow, sana ka nagbabawi ng sit-sit keng ka, Arman. Oh, Punay pa ng kunutan. Hoy, sana kagat-kagatin nga. Oh, galing mo. Insenyas ko manong nemi di pa nagplastar na tadwakam amangan. Uwen tsak takim baba manon nemi kit inko yang nan dagiti saka na iti nga tuwen ti ulok ko na kit umasideken manong kit akar aroyot pa gidi. Sus, nako, nabayagin na sana ka nangan. Tas ang nga kayat di makit ko kanigno ko ngim da ito'y. Arman, ngayon pa ng sip-sip kong ko naman. Kagat. So ako isirit ni dilak ko naman sa kupag-kutsi-kutsi. Sige, kasta. Mapara ko. Pauna yun, kinaburnok naman, napangagpason, namadlaw ko na ta. Pero nga imadalam iti unag. Opo, kapata na imas mo na. Sinipsipak, yung saan ko tinilman, agsakripisyo at i-bedsheet na nung name nga mabasa. Napamintwak pa yung anong name. Di pandangan ko kenkuana. Yung bangta na terred, na kontrolak manong. Agbatugan ti rupa ken rupa manong nemi sakmeten iti aking gato. Ito man sakmet manong nemi nagidibibig na titingid na iti barukong na opo. Herman. Nalalaing kami lagayam ng daddy. Sugar daddy mo? Sabali nga talaga, tikas ka. Muna tao man, 28. Arman, kahit kong isarik mo na. Isarik mo na. Pasok mo na. Sige. Yo, supit na ngalan, taga nang itudo ko na. Indurong na ko na sa kutin. Nakil nga peso na nakumakumakuhin. Arman, sige Arman, pansum Arman, alis to Arman, mapanak manin Arman, panak manin. Paunahin dito nga pasamak man, naipasubo ako na. Nabaya akong nagtatrabaho dito hotel, imta lang mapasamak kanyak, andamang sit-sit kanyak a customer. Gamuta, inindiyan, di ko, kadwana, di partner na. Siyak matin sinitsitan na. Kadeta, halistam, dandanik manin Arman, dandanik manin po. Naghalasin. Sigala ko man di, dadik, ngam saan, hagamot pa yung lakay. Dito, halistam, mabanak matin, nagsama ta.
buwang kumot amin talinga ron. Namuna agkagat pa'y manong nimi tingiwat na iti baba. Kas lapaspasan ng ikatan amin nakatas. Oh, oh, Arman, Dulce. Short time. Timbagak, kada dyan na di counter. Ngayon, pagbali nga overnight. Overnight ta. Ha? Ulit-ulitin ta. Arman. Oo. Yung baglagi din tayo ng tiyanak ni Daddy. Kaya baglagi din ta simrikat. Ita sitsitan ka. Nakalaklakaman gayam nga mayaban ka. Loko ka, no saan ka lang napintas. No saan ka lang kursunada. Napintas sa kadimantlagan ka. O ayun, naimas ka. Naimasak ni baga mo. Naimas na tamat ni bagat ko at bagat ko nga ron. Hanganak na naimas ng misuna. Siya din ang damo kay nagnanayon kinibakal ko. Si kangay, may kamanuak nga lalaki. May ikaduwa. Sunin mo na. Di sugar daddy. Sugar daddy? Magpapabasa ka niya. So na lang saan nga imay. Di ka tawang kwarta. Alangan mo check tumagtad kang kwarta. Si kakit pa'y dawata ka. Awang kwarta mo. Awan ako maitid ko. Sika, medyo pinagbayad ko lang. Awang pagbayad ko no overnight. Di si. Ape, overnight ka pa ilang aron. Bayadan mo lang, abunaran pa lang to overnight. Overnight ta. Susapo. Igatang ito pag merienda tatamno po at pagpapigsata awan. Abunaran na pa lang nga. Tayo tunod ni Daddy. Dumawatak to dakil. Itag kunto kayo nga. Sus! Kahit mo saon, kalpasan kanya. Nagpadadig ka pa ilang kindadig mo. Kano ko mga rod at apay nga partak mo dyan kaya. Di ba narali nga, kandakdakil kanya. Tano, saan nga masango ni Daddy? Umayag no kanto eh. Nag-duty ka. Tapos nagpapasta. Sus! Apo. Napyo kumaman ang takwarta. Dawatak nga ron ni Daddy. Itad ko kang kadaduma. Basta parang sa akin na kumayad ka. Api kami nga saan na ka nga sinplutan ni Daddy. Api inintyan na ka. Baka insinan na ka. Importante kami na di business na eh. Talaga nga, ori ka saan kumatayat na talaga nga. Maglagi ng tanda ka, man. Ituloy ta rin. Ha? Siyak mamataking nga to. Ha? Siyak mamataking nga to. Opo. Yung baglagi din ta nagsitsitak ka. Sa bagay ito pala damo ako kursunada ka. Kunak itinakim ko ni Indianin nak ni Daddy. Ayabang ka. Saan ko lagi ito makapagkit-kit ka ba ito na pintas? Sakin si kamot lang ng iba ka na pang luwag, di ba? Huh? Arman. Isarat ko na. Tatugawang ka. Dita. Manong Nemi. Jakon malagip nga si asawa. Kasi lang nagsubli ak inagkabanwag ak pailay. Ilagayan ayan kami pailay iti asawa kat iti-check in kumit idi. Nga kastaon iti panagpapas. Ita, at sa bali nga babae manong Nemi nga kapapapas ko. Nga isupahin di mang tugaw kanya kat iyok-yukuyok na. Agkat kastaon na yung panagindayon manong Nemi di kiti duwa nga mansanas na. Kahit numay mayat ko nak, bimango nak, tiniradak dagiti dua mansanas naman. Man! Nagmayat. Mapanak manin. Opo, wala pa nagkuyag-yag na man. Lalong parang nga kagatak, ti mansanas na. Tawag pagpatag ka na. Paunay ka na babae. Oran lang mamin ano manong name. Pugso nga talaga na ito nga babae. Naarong.
Ito siya matisimublat mat manong naming nga king ngato ko na. Kasta ko na man ti panagkabalyok ko na mga ako. Manong naming. Puri lang namin to manin. Sakbay manong naming nga. Napanmanin tirik na. Numuna tado amo na nga posisyon man. Napadpadasan kong tiyasta. May mayan. Kasano? Nagpuri-react. Nung posisyon. Ayan. Itrabaho ti kama. Una. Kasta. O, di ba? Agkapat-kamat niyo ito yung duwang mansanas ko. Yusok mo. Oh. Mm. Ah. Sumrek amin. Arman. Ala. Ano ko? Ida pala napatasak ti kasto. At atut amok ng sika. Kasta. Ikarigatak niya sa tiropak itiropam. Isabay mo ti kiss. Apo. May sabay mo pa iti. Arman, paspasam. Oh. Ow. Paunayin takas lalas ti ko nga may sadig na pa itibibig naman na may tibibig ko. Kahit nakamuriri iso na. Sus apo, di ka talaga nga maiwak-wak nga nalaing. Sumwagad, manong name, kumarawa ko. Oin manong name, arig na binukodan mi day tangarabi. Naistorbo laing kami manong name, iditad-dada na pag sagpukapukaw. Arman! Ay, limang klaring, ti kahera. Arman, Emon! Jesus, kagununi. Talaga sana kagununi apay kumangaguni at nibagak ang danto. Baka mabuting sunay di baba. Baka kursunadan na kaman. Baka no awan kas kanyak, baka madnisot ko ma. Kursunadan at kanya. Balo isuna. Ay, awangan no. Hanto, sika lang. No apikit di nga nalo ko na. Kaputa na pinasang. Kaputa na pangluan. Di ba? Kanalainga. So nga lamanin. Hanaman na posisyonan. Adot amo ka posisyon. Baka mo pa amo. Isong ibagakeng ka. Taaramidem tumat data kinibaka mo. Pero tasahan nagsardeng manong na ni manang klaring. Ibagak nagsublihat to. Subli ka ha? Subli baka nagtugtog dito ni mama ni manang klaring. Taam mo na nga naglapsa in 3 hours mo. Baka, ay huwag gaya man niya. Yung kaya pa-extend ha? Awamat kwarta kasi kalata na mga bunar ha? Basta bayadak to. Tunog kanak ni daddy ti kwarta. Okay? Sige, agabunarak pa lang ha. Uy, Ken, inga gumatang di. Kaltuenta. Tekas la, at pag-ata kaklatan. Sige. Arman, nagsubli ka ha. Uy, nagsubli Di ba kababahag manong naming kit nakita nak naman klaring. Nagagkabam, napanam. Naiturog ko manang. Ana? Iturog ko. Inatoy. Diyan rooftop. Ay nakadanong kami sa jay. Sa jay ba't pagdaldalosak mo ko. Abi sa pulin na. Mukla ko maganda ka dyan rooftop. Di nananong ko kuma. Kumatanunan na dyan rooftop. Sinong pitagbanta dito no dag-check-in. Awanin tag-check-in di kastong oras. Inyatan mo. Mga nagday, nagkapunta pagsinyan. Kabisadok na ito nga lugarin. Tigas ito nga oras, awan nag-check-inan. Nag-check out. Ay, wala yan. Ay, di si babae. Guys, sige rin. Manang, itay umulog ha. Sinitsitan na. Itay babae nga akong kadwa na. Uy, kita niya, timbaga na. I-extend na ka no. Overnight. Itay bayad na ka ron. Nandakan niya, hindi na. Ito yun. Happy overnight. Kit,
itultulo na maturugan na ta, o mat partner na. Baka yaban na ka, ha? Simanang mo. Ang parang kungkunang kanya, tilada? Sabi ko, tilada, kinalapsat mo. Ano mo? Baka no, adangipan jakwanan. Baka nadasakit na. Iyo, tilada ya. Kahit na siya ka ron. Ano? Pagpagamanang. Awag kaya magpagatang ti pagtaldo na. Sino? Di Candy. Candy tagan na. Api ko magkaldo kat sampat nga wa. Nabanog. Kaya pa sa kalagkaldo no kwa. O pa isang kang nagkaldo no awang kwa. Pagkatahang ka na dito. Nakumatan. Sige na. Analis na ma. Tento no may pamuna na kaninan. O may kantutoy. Tapay. Awang ka sasalita. Manang mat. No kunam nga awanan tag-check-in. Isay ramon tiri daw. Tamaturog kanton. Kinapudno naman nung nemi bagtad na era na kwarta ko. No? Kimata kang paitik balot ko naman. Sarado instant noodles. Naita. Kadagururoken manang klaring. Hindi sumreka. Nirigap ko na tiri daw ti hotel sa ako la. Yung mga nusarkan da isuna. Imuli ako di second floor ko na. Inlungat ko tiri daw tamok na saan nga nakatrangga. Arman? Adan eh. Bisina ka talaga. Bisina ka. Namin ano nga, kinam mo na ito hotdog ko. Di mo't makamsug, makababisin mo. Ana, kaldo tayo din. Gibatak pa di walot. Wow. Naku ha. Pangpapaot ha. Maturog tanto pa lang di masang oras. Numapasta. Nagkaidata. Ditay saan tangang badbado. Agulos na lang ha, tapos saan tangang malamin, kahit naka-aircon ta. Di ba yun? Dati sa mong ukuksupan, sa mong ukuksutan, nakaanta. Di ba kahit agkarid na naman? Aman, iyan tata sa tanto maturo, numalpas, iti another round. Alpasan na, no makaring danton, alaman eh. Noan niya timbaga naman nung nemi eksaktong isut na pasama. Another round manong nemi kasi mat manin tinapasama. Isut imuna nga rin mabaw manong nemi nangan mat manin. Nangan kami nga dua manin. Sasak manin simublat rin mabaw rin umansa. Kidnan ko at manin. Gumanat. Isut amis mangyusokan mano. Nakapapaotak kadidi nga rabi, kadidi nga parbangon. Ita pala nga ma-experience ko ti kastimano. Nuda kami kini misis ko, umanayan tama minsan. Mamano malaing no aghirit, alamampay ko na. Uno sakit-sak ti mga ibagang alapay. Nganda ito itamano. Po! Sila saan nga mabanog ti logo. No muna ka, dati mo gustuhan nga posisyon. Hiyulit na ko na. Sakam naturog manong nemi nga nakauyos nga agin inarakop nga nakaanta nga nakaulas kami at lami ismay una kami na nabannog ka mga yung nakariingag hindi matugtugtog manong nemi di nagloko na dan sino na ita diwan malakip ko ti cellphone ko Nagriring. Lasun doon na, Jay. Hamang mapanunuktan. Bagat bas sumbarang na nagriring. Ni Manang Klaring. Hello? Hoy. Hoy, ayam mo. Apay. Datay kapartner data awang kadwana. Imulin. Ni Dadim. Ala? Ata ni Dadi. Okay. Kasi nung araw ako na, araw ang tarawatan mo, mangkita ka doon sa dulo, paglibang nam. Anong name
iti sirok ti katre. Iso natin ay panak simuksok kang sadya. Alpas nga isuot ko ti arwatik man. Nakitak mo ti suna man nemi. Ngayon balabal na ti bagina ti tuwalya. Sana pa nilo ka trida. Sino ka doon? Sino ko matinamnamay mga kadua, daddy? Ako nga naman ka doon. Oo, dad. Apay-impay ka. Di ba kasapunan, nak? Alas mo ka nga rin teri kapta. Uno, nagur ka. Mag-check out ako. Sabi ko mag-check out ka. Katsugon ti counter kita, nagpa-extend ka. Una ta, kahit kung ti maturo ka, di ka mauray. Sige. Basta lang. Lang ka niya. Basta ka lang nabanong. Hindi ko man nakabanong ka. Hindi ko makita ka ang Diyos. Alaman ka sa bali mang angot po keng ka. Skala ka pa sisaw. Alam mo dito ating mabilahin ta ng siyawa. Malong Nemi, nakita tis sapatos ti daddy ni Candy. Sapatos na. Kasla sapatos ti boots. Soldadon sa amin dito eh. Hala, Diyos ko. Soldadon sa kunak. Kani, iti asadag ti saka na marong nata nagtugaw nga rin iti katre. At nagdiso nga, putan ti Armalite. Kasi na naggapo ito na ti paglalabanan. Wala, Diyos ko. Sana ko mamanugtang taling andak dito eh. Patayin naglagi dito nga soldado. Diyos ko, soldado ka. Hindi kapit na ito. Akin ikam ka ni Candy. Apin nga dinaimbaga nga soldado. Diyos ko. Diyak sa amin din makaawit nga si Bibiyag. Diyak sa amin din makikita ti asawa Candy anak ko. Idiramuaren maron Nemi ni Candy iti banyo. Thank God kunak. Idi sumublat mo tin maron Nemi nga mga nag-shower soldado. Kitak manon Nemi ni kat na tibutyos na. Wan, indiso na manon Nemi nga inserek pasirok ti Armalite na. Armalite kag peso. Sa nakitak manon Nemi nga simbre. Nga nakabalabal matin di tuwalya. Yun ang tawayak matin na nga simbor ko nam. Hindi makita na ni Candy. Alisto up. Sige. Soldado gayam so na. Huwagin. Kernel. Oh no. Hasta orin ti alistok manong Nemi. Nga imulog. Uy, abay. Mang klaring. Abi nga amo nga dagos nga intawag kanya. Tabay Ano ba kung mga dagos intawag ko king ka? Yung makaamok lang, makaano at damasapol na. Kata mong assistant ida. Nakikita mo dyan, kaduhan, naka-armalay. Nakikitutak kidi ata ang tugtong. Diyan kung may lokatan ng baga na nga, at nakano ni Jay na, darling na. Ito yung baga na nga room. Kita amok latan nga iso na dyan, tururay na dyan babae ng kaduhan na. Hapi nga rin sa mong indagos ngayon, tawag ka niya. Ano ko mati problema? Hamokon. Nagkapukay ti kwarto na diyang babae? Shoot kinaduam nga nagkaldo? Tadua nga, instant noodle in pangatom? Hindi do tao mat kadwa na? Adupit ti balot? Ay nagloko kan. Arman. Di dyan pala kinayat mo ang dakla karodan. Manang mat. Ay, yan nakagangaw. Dandani ako, Diyos ko. Ay, sus apo, aya. Si kanto, soldado, igim soldado.
Kasano nung aktual, kasano panakaliklik mo. Nawag na pa nagtisirok ti katre. Imbaga ta napamat nagdigos. Iso itay simbre kiti banyo akit trimwara ko. Ay, Isus, aya, Arman, dandanikan. Sapul ka pelang amin mati. Sinapul ko, sinisitan na. Kamukar na kasjay. Sus, nung mailiw ka, dakmet. Ni manang man. Di ka mat-type. Na? Bastos. Nakaw-awit ak nga din na oras manong name no pasan na kumapalubusan ni manang klaring. Napanak nagpakpakawan iti asawak manong. When, naimas ti turog da iti anak mi, saan ko nga din isturbo at tatulbek ko. Inarakop ko. Sorry, sweetheart. Sweetheart. Pinagahit ka, may liwakan ka. Talaga? So may liwakan ka. Maturo ka ka din. Santang schedule ita. Tunbigat schedule ta. Uri ka sanot pa nagpapastan to. Basta yung tunbigat. Bigat mo ta. Tunrabi no bigat. Tunrabi. Hangita. Okay. Ang kapilitan, hindi mo kaya. Tanari ka ti mamilit. Uri asawa ka, mabalinak isak lang ti rape. Kakaturo ka ba talaga? Sige. Hindi ka kasumlidyahin? Pwede nga ginak to. Nagsumliak no wait lang dahil siyempre, nagtari kita check out. Nung di ba, alas 11 pa nag-check out na nung overnight na. Nagtari kita masapan ako ha. Sige nga rin. Maturog ka nga no, tantan makinana ka. Ako, may turog mo. Napiyahan niya, sweetheart. Nanaiya mas lata, titurog ko. Nakalusot. Tanumayat tibagin na makamadlaw na nga nataggat. Ay, nimaskot na turogan na. Diyos ko, tsak tumalipatan na ito nga rabiin ako naktinakim mo. Sangkuntun ngol ulitin, ori at sino man tagsit-sit-sit nita. Arikatin. Mga nusukit ti pakatayak ti gasto yung trabaho. Ngayon awamaten manon name tinaoray ko ng sit-sit-sit kanya. Kawayat nga trabaho iti hotel. Kapangalala iti pangbiag ko kalag iti agiinak. Agiinak kunak manon name taduan ti anak mi iti asawa. Diya pala trabaho manong. Oray manon sa alang nagsarding iti ka-lockdown na. Hindi man open, sublak ba na di hotel, kat sa jet pagtrabaho, kang runan lalaunay, nga ag-duty actirabi. Kaya't kung manong name iti aldaw, basta alda kit atuturog ko, irapin ko tagpasada tricycle, isupay ko na, Kaduan na kita anak mi iti asawak, di mo't makatulong. Kay aywan lahat ng kanagitan anak mi, mangisagana ka na kiti masapsapol ko mapanagtrabaho, kan mapan makipasada. Dadakilan na kita anak mi, manon name umad adon, di kiti magastos, ang siyempre, tutuloy ko lahat at kagat ko, double job, agtrabaho ti hotel trabi, agpasada kiti haldaw. Kat no masangok ni bagat ko, hindi Kat no masangok, kat adak trabaho na, malaglagip ko. Daddy Candy sa din nga taitante yan. Dito nga rin, di pa kasalita, manong name kat sabi ko dapat na itad ko nga liwliwa ka na kita nagbuya ka nagdangeg. More power to your program, manong, and God bless. Toy agyaman nga pagaya mo, Arman. Thank you kang Arman. Thank you in history of experience mo akas hotel boy.